Kaluguran pagkamantaan, kingasal pantayanan, metong po ka rin kailangan tamo, kingal do tamong pamibiyebye, at kimparumingkong babyanan ni ngapong Gino, ya pinitamaw sandang RNR. Buri na sabihan ng RNR, Rest and Recreation. Mag-obra tamong 5 aldo, mag-aral tamong 5 aldo. Idang Sabado, aldoya para kayong pamilya tamo, para kayong sarili tamo, para kayong pamaglinis balik, at aliwapang business matters. Itang aldo Domingo, let us rest and recreate with the Lord. Kapamilataning panalamisan, kapamilataning pamakiramdam, karingamano ng Diyos. Kapamilataning family bonding, kapamilatanan ng meditation and reflections, time to be with God, time to be with ourselves, time to be with family that can recreate us, that can renew and refresh our spirit, so that by Monday we can make a new beginning with a strong mind, a strong heart, and a strong spirit to face the many challenges of day-to-day living. My dear brothers and sisters, nung ating bagay makapagmulala, agyawanan ng Diyos, during the 6 days of creation, yapinin day and night. Kaslag ng aldo, mibangon ka, manimo ka, magsadya ka, mag-aral ka, mag-obra ka, maglinis kang balik, mag-opisina ka, turo ka, karasimbengi, mapunta ka rin malayo. Muli ka, abayan mo imam, abayan mo itatang mo, abayan mo rin anak mo. Misulusulo kayo yung lamesa, manalbe kayong walang hanggan, and then magpainawa tayo. Even the night and the day created by God invites us to work and rest, to work and pray, rest and recreation. Bakit kailangan tayong magpainawa? Because our bodies undergo wear and tear. At hindi akong limitasyon ng katawan tamo, kaya tayo ang uswan. Ngayon pa ako bayo pili pa, mintaw ng internet. At itanong metro kaya na ka namin arapan ng computer game. Uling mamyalong yung metro computer game. And for 40 hours, yamenga. At di naman 3 days yamenga. Higit dalang mete harapan ng computer. Because of the stressful working, mga stress na isip, hindi ka-blood-blood na. No time for socializing. No time for eating. Ngayon itong mete, harapan ng computer. At hindi akong limit yung katawan tao. Our bodies go wear and tear. Nung minsan, makailangan tamang painawa to refresh our energy, to refresh our beauty and handsomeness. Uling makalago yung magpainawa. May kaka-regeneration of our damaged cells at miyayaliwa pa. Niya po daw kagising mo. Kaya rin manyaman na tutut. Bana mo may bayo kakatawan. A fresh start. A strong mind to face manicure or pedicure. You deserve a good massage or a good bath. You deserve it. Hemophorus obra. Talas na nakakalimuan. Take sarili tao. Take good care of your heart. Take time to have an executive check-up. Take time to go to the center para pa-BP ka. Hemo pag walang bahala. Uling takal. May sakit yung uli ng sobrang obra. Akalimuan na yung obra. Akalimuan na yung pamamangan. Mika ulcer na. Sobrang obra. Dengaliwa naman, yung sobrang obra. Puros ng Payless, Nissin, Noodle Cups,
Ating pong kaluguran, mika stomach colon cancer yan. Ating pong kaluguran, puro siyang payless nisin magi at miyayaliwa pang noodles in cup. May nga siya yan, mituran niya kundila, mituran niya pa, ingkayang bato. Ating pong kaluguran, puro siyang obra, ang lalaking walang pahinga, bangkit ang anumanakitan niya. Ingaldo gewanin beni, ing beni gewanin aldo. May overpatigya, may stroke ya, ngini baldado ya, at dingay ganaganang atipon na. Miras lamang king panulo, at hospitalization na. You see? Sometimes we need to take time out with the family. Kung inumisan ni obra, ala na kang panahon, king pamilya. Tandaan tamo, na naman yung oras sa binyeta mo, king pamilya tamo, they are the best time of our lives. Ika yung kaya naman naisipan, nung inabayan mo yung pamilya mo, may kipag-banding ka, inabayan mo rin pengari mo ang pong kapatid mo, you are not wasting your time. Family time is one of the best time of our life. Nya sana, binan yung panahon ing pamilya, emo puro sobra. Kasi kanina din may tumatatang, masyado yung masipag, potang muliya, nadareng anak na. Daddy, punta naman tayo sa Jollibee, manood tayo ng Spider-Man. Ay anak ko, busy ko. I have to work, anak, kasi baka wala kayong pag-tuition. Wala tayong pera, wala tayong pambayad ng mga bills. Puros mong makanita. Potang agkadereng anak na, Daddy, maglaro tayo. Daddy, mamasyal tayo. Ala yung oras si Daddy. Huling kailangan na kanong magobra. Bangatin lang pera, ang buong pamayad, karin-karelang bills. May tayo, Daddy. Delagagin home for the aged. Malungkot siya, huling nga nanay mami. Binisita niya ng anak na. Nga naking anak na, anak, malungkot ko kiniking home for the aged. Ipasyal mo na ako man. O kaya mo ko palalakwan, may pagkwento kaya, ay Daddy, I'm sorry, I have to work. O tala akong pamayat, king home for the aged. See what time can do? Mag-obra tamo, pero ingobra tamo sana, yan nakatamo na daw, king pamilya tamo. Because time lost is lost forever. And let us value and treasure the time that we can still be together. Let us value the time that you can still hug and kiss your children. That you can still sleep together and eat together. Value those moments. Uli nga naman kabang-kaba, abe-abe tamo. Uli naman kabang-kaba, kaya besala rin pengari tamo. Kaya beyo rin anak you. Time has to come that we have to fly on our own wings and make our nests. At impaing oras sa abe-abe kayo pamilya, yan na magbalik nito. Habang high school na pa rin anak elementary, abe-abe kayo. Kung ang ng barkada, masakit ng tipunan. Pero anak, family time is family time. Dinan yung panahon, yung oras ng pamilya. Nung minsan yung obra tamo, lalawag nakatamo kingapong Gino, maya pita. You work, pero oras ng Domingo, dinan ng Diyos yung katawan mo. Emo puro sobra, emo puro pamag-aral. Take time with the Lord. Be energized. Karingaya naman. Let the Word of God empower you. Let the grace of God energize you. Let Jesus in Holy Communion give you strength to follow the road of your daily life. Yung pastul. Even though I walk in the valley of darkness, I fear no evil. Uling kaya betaya. Makatakot yung biye. Pero makasikan lubing biye, watang balong tamo, kaya beta yung akong Gino. Makarepresent pa magkaramdam, karingamano ng Diyos. The Word of God that can enlighten us and guide us in our everyday life. Namiya kabaldungan yung pamagpainawa,
king banalas kasunatan. Baru tayo nagpuikwento na ng Genesis. God created everything in 6 days. Karasting 7th day, namin gewana ng apong Ginoo. Limunana in sablang gewana. And God saw it was good. And here is the challenge. Magpainawa tapa, mangantapa. Magpainawa tapa, limunan may apong Ginoo. Kaya mga lingwan kaya magpainawa ka pa, lingunan mo yung asawa mo, yung anak mo, yung pamilya mo. Magpainawa ka pa, lingunan mo yung sarili mo. To look back lovingly at creation. To look back lovingly at ourselves. Nano na yung agawa mo. Nanong malilyanin yung biya mo. Nano na yung relasyon mo kinapong Ginoo. Wata milaw na hangin mo nano. Makanano na yung relasyon mo kayang pamilya mo. Wata milalaw mo lugkaya ka, deng anak mo, pati na asawa mo. So my dear brothers and sisters, kinilwano ng Ginoo kayang alagad, karenda ka na tao, uli nga lanong masyadong oras para timpamangan. R&R, rest and recreation. To make us more effective, to give us that added energy, spiritual, emotional, physical, so we can go on and fulfill our mission. Talagang tama. Makanya naman may iba't ng pulan, kinuha alis, kasi bayo yung nagpasalamat ka, at binigay alis, karingan isip ko na sunan. Tagabali ikaw at minumukawan niya. Ilihin alis, ning kanamang daya, indaya ning bayo, at alamang kagtipan, amibubuk para kayo, at para ng isang tangtang. Bangkit ka, mipatawaran ay kasalanan. Dagdan niyo bilang kapiganaman kanan. Ipasya tayo ng misteryo ng kasasapantayan.